good morning sa inyong lahat. Nandito pa rin tayo sa Recovery Farm dito sa Barangay Alianza dito sa bayan ng San Fernando, Camarines Sur. So ito yung ang tawag nito sa amin dito, balinghoy, ano? Kamuting kahoy, another term sa Bicol. Bicol kakanin, pwedeng gawing Bicol kakanin, balisuso, pichi-pichi, rock and roll, and iba pa, ano, na pwedeng gawin ito pong kamuting kahoy, ano? Kasaba na tawag dito sa atin. So mamaya gagawin natin yung iba't ibang produkto na galing dito sa kasaba. Sir Larry Jacobo dito sa Recovery Farm sa Barangay Alianza sa San Fernando. So kukuha po kami ng balinghoy, kamuting kahoy o kasaba. Ipapakita namin sa inyo yung pagkuha nito. Ano po? Nandito kami sa bukid ng San Fernando. Okay. Ito. Matigas guys, matigas. Ay malaman garo ay. Malaman. Ano kay tuwang garo ay. Tumangi pa di. Tuwang garo ay. Malaki. So, yan si Rickmar Guevara. Tulong na sila So, pag mga ganito guys, malalaki yung dito sa amin eh. Yung kasaba. 1, 2, 3. Kabako ng garo. Oh! Oh! Ayun. So, yun. Ayun guys So, malalaki yung fruit crops, kasaba. So, may naiwan pa eh. May naiwan pa. So, ayun. So, pinakita lang namin kung gaano karami kalaki yung kasaba dito sa amin. Sa mga natira po. Sa aming lugar, sa probinsya. Yeah. So libre dito yung balinghoy. Libre yung kasaba. Ano magtanim yan? Pero ilang buwan sir siya bago ma-harvest? Pitong buwan. So after nito sir itatanim naman. Itatanim na ulit. So yun guys. Yung sample ng pagtanim po ng sample lang guys. Ganyan. Okay na? Diba? Pero usually dua-dua di ba? Dapat isa lang sir? Pwedeng isa. Pwedeng dalawa. Pero Muslim mga ilan po? Dalawa talaga. Dalawa talaga. Okay. Balisuso. Bicol kakanin. Yan naman, lilibo naman yan Kasaba roll. Ito kasaba roll. Ito balisuso. Balisuso with chili. So mamaya guys, yung proseso kasi dito parang may flavor chili chili flavor. Yan yung flavor. Yan. Lagyan lang yung flavor. Kaya yung unahilingan naman. Mamaya titikman natin yung chili flavor na balisuso. Sa salit na po. So ibang proseso po dito, ang ginagawa is umiinit po sila ng tubig. So ito po yung dahon. Ito yung dahon na lalagyan po nitong
Kamuting kahoy yung ano sa amin dito eh, kamuting kahoy. Oh, ilalagay po ito dito sa tubig. Oo, bago ilagay yung ano, yung kasaba. Para mas madali raw kasi yung ibang proseso dito sa Bicol, iniinit sa ibabaw po ng ano, ng baga. Ngayon, sa tubig nila ginagawa yon. Nilalagay po yung dahon. Mamaya ilalagay po natin yon. Pag mainit na. Ano sir, dapat mainit na mainit yung ano, yung tubig. Kumukulo na dapat. Bakit sir, ano, naisipan ninyong tubig na lang? Para mas madali. Mas madali. Bakit yung ano sir, yung mas mahirap pa yung ano, yung itong dahon iniibabaw? Mas mainit. Medyo hassle. Medyo hassle guys pag itong guys. Rock and roll to the world. From kasaba rin ito. Ito. Ito guys, kasaba chips. Binibilad po. Galing din dito sa ano, kasaba. Ang tawag dito sa amin kasi yung kasaba, kamuting kahoy. Hindi ko lang alam yung term sa ibang lugar. So, ito yung dried kasaba, tapos piniprito yung pagluto nito. Oh, may gatas ito sir. Oh, may gatas daw. Okay, so marami yung pwedeng gawin sa kasaba. Yung ano yung pichi-pichi. Ipon po lang yun. Prito. Yan yung pardo. Tugtugod ko man ang likod. Karang ganito, nyug. Lukadon. Namit balingoy. Gasang balingoy. Balingoy pa pala yung ano, ibang term dito. Doon sa amin kamuting kahoy. Dito balinghoy. Kamuting kahoy. Lasang gatas. Lasang gatas. Kasi may gatas. Lasang nyug. Oh, nyog, tsaka ano, pichi-pichi. So, mamaya, yung iba pang ano, ito kasaba roll, gagawin ding kasaba roll yung sa kabila. Kalaman na. Ayan, nilagay na po yung dahon ni Sir. Sinabawan na pa. Sinabawan na dahon na lang yung lulutuin natin dito. Joke lang. Ito yung ano, lalagyan ng balisuso. Oh. Ibang proseso kasi dito sa amin, nilalagay po sa tubig, ano. Pinakuluan na tubig. Yung iba, iniibabaw lang sa apoy. Ngayon, tubig yung ginagamit namin dito sa San Fernando. Sa recovery farm ng Barangay Alianza dito sa San Fernando, Camarines. So ayun. Marami. Mas madali kasi guys daw, ano. Lalo kung ano sa ano ba, sa init ng araw, hindi ba pwede sir? Pwede naman. Pero maproseso din ano. Pag medyo maulan, talagang hindi pwede. Expert. So, ang Bicol term na may namin dito is kudkudan. Di ko aram yung iba. Ang iba kasi yung kayusan ba? Kayusan? Kayuran. Iba kasi yung term namin dito sa Bicol. Pero yung iba, may alam kasi ako, yung iba kayusan daw. Kayusan. Ayan si Rickmar Guevara. Tapos na ano? Tapos na? Ay, hindi pa tapos. Mapuga pa. So, pipigain pa guys. Ito pong ano, mga pinong kasaba. Pinino kasi nila eh. Gamit ito po. So mamaya, pipinuin ito guys. Tapos, anong next ma'am? After na mapino ito? Babalutin na. Oh. Ibabalot na guys ito mamaya after na mapino itong kasaba. So, yung next step guys, pinipiga, inaalis yung tubig ng pininong kasaba. So, bakit mo minaalis po yung ano, yung tubig?
Para hindi po mait o para hindi po maging ano bitter, ano. Para hindi po mait. Ang iniinom, ano may tandang yun na Ano po? ilalagay ba ito? Ay, nilalagay pa to para sa Dito, tapos na to. pagtapos na. Para saan po? Wala, ano talaga. Ay, ingredients din. Okay. Ito guys, hindi pa ito itinatapon. No? Nilalagay pa pala ito sa pagluto. Anong nasa ilalim? Yung ano, nasa ilalim lang. Harina, parang harina. Parang harina siya guys. Sa ilalim nito, parang may mga harina. Yung color puti. Oh, diba? Tapos halo na siya. Pag next ka na ano na, lalagyan na yun. Yung ano po? Tapos ito, lalagyan ng manikan. Okay. Tapos ano na, babalutin na. Babalutin na. Tapos lalagyan na siya. Payo. Anong halo niyan, ma'am? Lokal yun, nanyog. Oh, Tapos asukal. yung nyug tapos asukal. Oh, ano? Oh. Yung nyug guys, hindi siya masyadong yung tawag doon. Hindi pa matigas ma'am, yung lang. Malambot pa. Malambot pa na nyug. Hindi naman siya buko kasi yung buko medyo malambot na talaga siya. Maging siya ma'am, brown bago ihahain po. Para luto na guys. So hindi pa siya brown, ano pa siya? Puti. Hindi pa siya brown guys. Pero ito yung texture niya pag niluluto. Bukayo na Bukayo. After 15 minutes, luto na yung bukayo. Di ba? Ready to serve na po. Nasa 15 to 20 minutes siguro yung pagluto nito. The Alianza. Sir, bakit po nasabing recovery farm ito pong yung pong farm dito sa Barangay Alianza? Bali po tinawag naming recovery ang farm na ito dahil ito po ay natiwangwang ng ilang taon mula 1972 hanggang as of now. Bali sa magulang pala namin ang lupa. Mga ilan sir yung kumbaga nagtatanim dito? Sabi nyo kanina parang maraming pamilya po yung nagtatanim. Open sila na magtanim po dito? Bali dito po pinakiusapan po ang mga taga-zona doon na tanim sila dito. May 15 po ako dito farmers na pamilya na kung saan po dito sila nagtatanim ng mga gulay na sa awa ng Diyos binibigay po ng mga government organization katulad po ng DA at sa KPC.